Magsipaganda kayo. Alam ko, anumang oras, lulusob ang mga Kastila. General Guyo, ano ang laban natin sa kanila? Malalakas ang kanilang armas. Samantalang tayo, kulang tayo sa gamit. Wala sa uri ng armas yan, kundi nasa diskarte at determinasyon. At bilang Pilipino, alam ko na meron tayo nun. Kaya gagawin natin ang lahat para maprotektahan ang Pangulo. Dahil nakasalalay sa atin ang magiging kapalaran ng ating bansa. Pero General, mas marami sila. Kung tutuusin, hindi aabot sa kalahati ang bilang natin kumpara sa kanila. Huwag kang mag-alala, dahil hindi tayo lalaban ng sabayan. Magpapahabol tayo, at pag nakaposisyon tayo ng maayos, saka natin babanatan. General Guyo, kailangan na nating lumikas. Nandyan na ang mga Kastila. Marami sila. Hindi tayo aalis. Lalabanan natin sila hanggang sa ating huling hininga. Sige, putukan nyo. Putukan nyo. Putok nyo baril nyo. General Guyo, may tama ako. Lumaban ka, sundalo. Kaya mo yan. Sir, ito na siguro ang katapusan ng himagsikan. Hindi. Ang kamatayan natin ay hindi magiging katapusan ng himagsikan. Naniniwala ako na marami pang kabataan ang maghihimagsik. General Guyo, marami na ang napaslang sa atin. Sige, atras! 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 Magsitago kayo. Manap kayo ng inyong posisyon. Makinig kayo sa akin. Magpapahabol ako sa mga Kastila. At pag lumagpas na sila, banatan nyo sa likod. Maliwanag? Opo, General. Ay na, lumagpas na ang mga Kastila. Lusob! Lusob! Ubos na ang kalaban. Nagtagumpay tayo. Mabuhay ang himagsikan. Mabuhay ang katipunan. Mabuhay ang Pilipinas. Maaasahan mo tuwing